Ayan, so I think this is recording. Asan na sila? Asan na yung mga... Ano sabi mo? Ayan, kasama ko si Jubil. Kanina pa kami nag-aantay. Naghihintay kami sa inyo. Sana yun? Ayan. May pag-vlog. So, kapaurin to. Kanina pa ako nainis. Ayan. Malapit na tayo. Malapit ko na silang masampan. Paano ba to? Ay, lumapit ako. Ito na po. Pwede ko na po silang masampal kasi kanina pa ako naghihintay. Ang kapal na mukha nyo. So, hi guys! Welcome back to our channel! So, dito kami sa Trinoma kasi magta-try kami ng Dakasi. Ano po yung best seller? Dakasi bubble tea. Ito mga walang... Chocolate pudding cereal drink din. Try mo na. Sarap ba yun? Sobrang sarap. Sobrang sasabihin niyo ni Kuya. Sobrang sarap yung mga matay ako sa sarap. Ayos ba siya? Sa Dakasi or... Mas nabili ko mas yung Dakasi. Kasi yun yung madaling order. Kasi Dakasi. Balik ka na, pre. Sige, ito na ako sa akin. Di bali dalawang bubble balls. Gagawa tayo ng sarili natin. Taste test tayo nito. Jasmine. Lasang sampagita. Next. Okinawa. Ang tapang nung ano niya. Lasang sampagita ka talaga. Talo na tong top. Nakin yung best seller. Ayun na, patay mo na sinali ko sa. Pantay na ako po. Sinali ko ba yan? Hindi na ako makasabi. Try naman natin ito maghanap. Parang, ilang ko makasabi. Dakasi, bubble milk tea. Next. Parehas pa kayo, Jobs? Parehas lang kami. Ano ba yan? Mag-review Next. Oh my God. Ulit lang kayo lahat. Ulit lang kayo lahat. Walang kwento talaga tong tigil na ito. Nagugulat ako. Conscious ka ba, James? Next naman, chocolate pudding. Magayong kay JC, tignan mo. Grabe ka. Taste test. Ang hirap ng taste test din natin. Diba? Nasang Milo. sa ano? Wait lang, food court. Parang nakakain tayo, nagugutom na. Lawain mo muna, sanay ka na sa laway. Parang may laway mo lang muna. Masarap naman sila lahat. Matapang to. Tignan mo. Ay, malakas na pala siya. Yung Jasmine, no? Pero masarap naman siya. Diyan sa akin sa bulok na. Hindi. Kailangan lang masarap ka kasi din. Tignan mo to. Lasang ano. Masarap nga. Tingnan mo, lasang kiyapo. Ligawi siya sa kiyapo. Parang hindi mo nang babago. Sabi ka. So, marami pong salamat sa pag-attend nyo sa get-together natin. Tapos nag-ML lang kayo.
tumulong sa akin. Santa! Ay, sa ano? Sa screen ako. Love, love. Ang dami po nilang reaction. Ano pa ka mo sa IG? Ayun, ladies. Ang hirap pala maging vlogger, no? Kasi kailangan lagi nakaganyan yung kamay mo. Paano pag puro ako sa kanan, eh di nagkamasil yung kanan ko lang? Try mo sa pata mo. Para Oo, bilang mas malaki naman yung pata ko. Punta. Kaya kasi pag di nakaganyan talaga, ganyan lapit na lapit lang yung mukha mo. Ayun, ako ba no? Ano mo? Hindi sa wala pupunta. Dito. Alam mo, sa totoo lang, boring talaga dito. Saan? Sa Trinoma? Mas okay pa ako sa SM. Oo, din. wala ka mag-get. Oo, totoo yan. Para kasing ang laki, tas walang laman. Parang ganun. Puro kasukal lang. Walang mag-enjoy. Siniraan ka na niya sa harap ng camera. Halatang tayo sa pagmumukha niya. Pagdulaw ako. Pag-uusapan natin sa mga people. So, bumibili na sila ng pagkain. Pagkatapos lang namin milk tea. Yan. Milk tea. Tapos siya, nag-order siya ng pouching. Ipakita mo. Tatapon pa yan eh. Tapos may kasama pa siyang toyo. Ayan. Ano, nag-access tayo ng memory ni Joyce. Naman tayo sinasabi. So, andyan na po si Madam Julie. Ayan. Nilibre niya ako ng siomay kasi we're on a diet. Shit na ni Ate Jo. Ako ewan ko. Wala naman natang masyadong nagawa. Maliban sa kumunti yung tigyaw. Pagkatapos mo kumain, mag-date with your friends, kailangan pagbalik mo, flat yung gulong mo para yung pinag-kainan. Yan. Flat po yung gulong namin. Yung gulong nyo, flat. So, kamusta po yung pagtutulak natin, madam? The best exercise ever. Ako naman? Hanggat hindi ako nakakapagbawas ng 5 kilos, hindi ako titigil. Hindi ako nakapag-stretching. Sasakit katawan mo niyan. Wala, traffic pa naman dito. Ba't sa gilid na naman tayo yan? Ay, di ba yung daan dyan pa ganon? Hindi siya dire-diretso sa gilid. Ay, oo nga pala, no? Messi. Kamusta? Magaling ka. Very good. Oh my gosh. How's your jog? Sabi, ilang oras tayo naglakad? Almost 30 minutes. 30 minutes lang, hindi 1 hour? Umawa ko ng tubig. Nahanap din kami ng